Hello, good afternoon. Teacher Piw-piw here, your kindergarten wari-wari teacher. For today's video guys, ay kakantahin natin ang attendance song in waray-waray, of course. Hi ng mga lalaki, hi ng mga babaye. Kumusta man ka mong adi? Maupay, manit irabaton. Pero kakanta ko naton. So, ang chord natin is C and G. 2 chords only. So, let's start. Hi ng mga lalaki, hi ng mga lalaki, adila kami, kumusta man kamo adi, kumusta man kamo adi, maupay man. Hi ng mga babaye, hi ng mga babaye, adila kami, kumusta man kamo adi, kumusta man kamo adi, maupay man. Tapos, ihapon na sa lalaki nga leader kung piraan lalaki. Ngan, pagkati maluwas sa hay ng mga babae, ihapon sa leader nga babae kung pirang nga babae. And that's it. Thank you for watching. Please follow for more.